na magsasaka, no? Pupunta kami ngayon ng dagat para maligo dahil niyaya kami na sila tatay sa kanila nanay po ng asawa ko. Napakaganda ng asawa na si Sarah May Villanueva. So ngayon po kasama kami para mag-enjoy naman kahit pa paano. So abangan nyo guys yung mga gagawin namin dun sa dagat. Sa Trans Resort. Yan. Sama ko yung pamilya ng asawa ko. Villanueva family. Say hi guys! Hello! Ewan si Tata Edmond yung nakita nyo sa video namin, yung sa You Do Know. Season po ng rambutan ngayon dito sa probinsya namin. Saka meron po kaming baon ng sones. Meron po kaming baon sa Paul. Hi baby! Oh baby! Crying? Saka meron din po kaming baon ng tilapia. Hindi po tilapia. Guys, ito po yung view natin. Siya hindi na kunan ng video kanina yung pag-alis namin eh. Biglaan kasi itong lakad namin. Mga mobile bang-bang. Mobile Legends. ML is life. Galing pa po siyang Boracay, no? Para inimbitahan lang po namin siya dito para magluto ng inihaw na ano na to, na tuna, tsaka yung liempo. Inihaw na siya. Lapit na po nating matikman tong recipe ni Chef Boy, no? Guys, meron pa po kami palang ano, no? Alimango. Tara, Chef. Kaya na tayo, Chef. Hi guys, kakain muna kami, no? So, see you na lang after 30 minutes. Punta tayo. Tara.
Guys, uwi na po kami. Tapos na po yung aming paliligo. So, uwi na kami guys. Salamat sa Trans Resort. Ayan. Salamat. We are go home because tired of swimming. Bye. Bye-bye. And I think to myself, what a wonderful